Do you want to live a better life? Alam ko, napakarami kasi sa atin nabubuhay, nalilito, natatakot, nalulungkot. And every day, that is one of our desires. How can I live a better, happier, and holier way of life? Amen? That is why, allow me to share with you these rules of Saint Benedict, which can really help us to live a better, happier, and holier way of life. Ang tawag ko po dito ay 3 gabay para sa magandang buhay. And what are these 3 gems of wisdom, katalinuhan, karunungan, galing dito sa santo si San Benedicto? Una, first, remember this: all things in moderation. Si Saint Benedict, sikat po siya doon sa motto niyang ora et labora. Amen? Tingnan niyo po yung sinabi niya. Ora, labor, and, ora, is prayer, et labora, and work. Hindi niya sinabing prayer lang. Hindi niya sinabing work lang. But there should be a balance between the two. He believes that a happier, holier life should be balanced between praying and working, doing and being present with the Lord. At alam po natin yan. When we have an imbalance with our life, there are certain problems that come out. Pag napapasobra ka sa kain, nagkakasakit ka. Pag napapasobra ka sa pag-aalala, sumasakit yung ulo mo. Pag napapasobra ka sa trabaho, napapagod ka. All things in moderation. Kailangan balansihin mo ang lahat. Kahit din sa pagdarasal. Huwag naman sobra-sobra. Yung palagi tayong nandoon sa simbahan, nakakalimutan na yung mga anak. Kaya nagagalit yung mga ibang mister sa bahay. Napapabayaan na sila. The happy life is the balanced life. Look at your life. Saan ka ba napapasobra? Kailangan pantayin mo. That is the first. The second is, Saint Benedict believed that we should do good things regularly and faithfully. Hindi pwede yung gagawin mo lang out of a mood or a convenience because it is convenient to you. Malaking problema pag ganyan tayo nabumuhay. Magtatrabaho ka lang dahil you feel like it. Nararamdaman mo, kailangan magtrabaho. Mag-aaral ka dahil madali ang pag-aaral. Pero pag mahirap na, pag walang oras,
Pag hindi mo nararamdaman, hindi mo gagawin, ano mangyayari? Magkakaroon ka din ng problema. Saint Benedict believed that spirituality is something that you should work on it. It is not something that you should hope for, not something that you only think, but you should put in the effort. Kaya nga po, nung ginawa ni San Benedicto, itong mga komunidad, the monasteries, there is a certain set of schedule to be followed. Pag sinundan mo yon, whether you like it or not, you are doing something for the good of your soul, for the good of your bodies. Amen? Remember this. Success is not something accidental. Ang dami sa atin ganyan. Gusto nilang magtagumpay, gusto nilang umangat sa buhay, pero ayaw nilang magtrabaho. Ayaw nilang magpagod. They are just wishing for it. They are just desiring it. Pero they do not put in the effort. They do not put in the work. Feel mo, hindi mo feel, magtrabaho ka, mag-aral ka. Do you think di mo makukuha yung iyong pangarap, yung iyong panaginip? You will receive it. You will get it. You will achieve it. Just do it regularly and faithfully. Ganyan din po sa kaligtasan ng ating mga kaluluwa. Feel mo, hindi mo feel, mahirap, madali, you set aside a time to pray, to thank God, to be present with the Lord. Diyan nagiging mas mabuti, maganda, masaya ang ating buhay. Pero subukan mo man, nasundan mo lang yung iyong nararamdaman, o gagawin mo lang isang bagay dahil ito ay madali, magiging magulo ang iyong buhay. Do good things regularly and faithfully. And the third and the last, accept people for who they are, not for who you want them to be. Alam po ni San Benedicto, pag pinagsama-sama mo yung mga tao sa isang komunidad, magkakagulo kasi mayroong mga differences eh. Pero, para sa kanya, magandang pagkakataon ito para masubok yung ating pagkatao. Masubok ang pagkatao ng bawat isa. Because what is being tested there is your goodness, is your love, just like Jesus. Jesus was born here on this earth, and He accepted people for who they are. We are sinners, they are sinners. No? They have been lost. And yet, after that acceptance, there is that love. Ang sikreto para kay San Benedicto, para matanggap mo yung mga tao, sabi niya ito, try to see Christ in the faces of people. Try to see Christ at people, at the others. Kung paano din ang ating Panginoon, tinanggap tayo kahit na tayo'y makasalanan, kahit na tayo ay may pagkukulang.
hanggat hindi mo matanggap ang iba kung sino sila, magiging miserable ka. Amen? Para bang kahit na paano mo hilingin na maging mangga ang isang mansanas, hindi magiging mangga yan. Amen? Ang dami sa ating ganyan eh. Ang dami hinihiling, gusto yung mga magulang maging mas masipag, maging mas mayaman. But these are the parents that we were born with. Hinihiling natin yung ating mga kapatid, sana maging mas generous sila, naiinggit tayo sa iba. Buti pa yung mga iba, yung kapatid nila, di sila nag-aaway. Bakit itong aking kapatid walang pakialam sa akin? Inaaway ako. Hinihiling natin sa ating bansa, sana kamukha tayo ng Japan, sana kamukha tayo ng Singapore. But what is this doing to us? It is making us more unhappy, more miserable. Because we are denying the truth, the reality of who we are really, of who people are really. If you want to change people, first, accept them for who they are. And you would discover that sometimes it is impossible to change them because of who they are really, of their nature. Sabi ko nga, hindi mo naman mababago ang isang mangga kung mangga siya. Ang kailangan mo lang gawin, tanggapin mo, mangga, maasim. And you thank God na binigyan ka ng mangga sa iyong buhay. Amen? Accept people for who they are and try to see the face of Christ, the presence of Christ in each and every one. Huwag po nating kalimutan itong mga gabay para gumanda ang ating buhay. Ang tagal-tagal na po nitong mga turo ni San Benedicto at nagsilbi pong tulay, nagsilbing liwanag sa gitna ng kadiliman ng unang panahon. Nung nagkakagulo, bumabagsak ang civilization dahil ang daming mga sumusugot, sumasakop, mga barbarians. Pero nanatili na maayos sa mga monasteryo dahil meron silang sinusundang gabay. Gusto mo maging maganda ang iyong buhay, sundan mo ang gabay nitong ni San Benedicto. Tandaan mo, all things in moderation. Do good things regularly and faithfully. And try to accept people for who they are really, not for who you want them to be. At dito, mag-uumpisa, magbabagong ating karanasan. Magiging mas mabuti, magiging mas masaya, at magiging mas banal tayo. Amen. Anong ginagawa niyo pag wala kayong gana at tinatamad kayo? Ano yung ginagawa mo para sumipag ka ulit at magkagana ka ulit? What do you do to be motivated once again? May nabasa po akong libro, napakaganda ng payo nitong manunulat. Her name is Mel Robbins. Ang ginagawa niya, pag depressed siya, nalulungkot siya, tinatamad siya, unmotivated, meron po siyang 5-second rule. At sabi niya, kahit na hindi mo feel o hindi mo nararamdaman,
Magbilang ka lang ng 5 seconds, pagkatapos gawin mo na dapat yung kailangan mong gawin. Dahil habang pinapatagal mo yung dapat mong gawin, yung mabuti mo dapat na magagawa, hindi mo na magagawa yan. Oo nga po, no. Sinubukan ko po kaninang umaga. Siguro tayong lahat hirap dito eh. Yung gumising. Ang hirap po, no? Kahit na alam mo, meron kang trabaho, kahit na alam mo, meron kang kailangan gawin sa bahay, kailangan mong asikasuhin yung mga bata, parang hinahatak tayo ng ating mga higaan. Di po ba? Pero sabi ni Mel Robbins, count 1 to 5. At pagkatapos doon sa 5, tumayo ka. Ginawa ko po. Pagka-alarm, nagbilang lang po ko, 5, 4, 3, 2, 1. Tayo. Wala na po akong magawa. Gising na yung diwa ko. Ayun, nakapag-exercise ako. Subukan niyo po. Kung tinatamad ka sa trabaho mo, iniisip mo yung traffic, iniisip mo yung katambak na trabaho na naghihintay sa desk mo. Pagdating mo sa office, count 5 to 1, 1 to 5. 5, 4, 3, 2, 1, trabaho. No excuses. Huwag ka na mag-isip, gawin mo na lang. Ganon din po, no? Maganda din gawin yan. Pag tayo ay tinatamad din na magdasal o magsimba, huwag mo nang isipin. Magbilang ka lang ng 1 to 5. 5, 4, 3, 2, 1, pray. And you would start to do it. Napakaganda po nung kanyang advice, hindi po ba? Pero hindi na bago yan. Kasi tingnan niyo po ang ugali ng ating Panginoon. Noon pa, pag may nakita siyang dapat gawin, hindi na siya nagpapatumpik-tumpik pa. Hindi na siya naghihintay. Agad niyang ginagawa. May gutom, aba, pinapakain. May taong may kasalanan, agad-agad, pinapatawad. Narinig natin sa Ebanghelyo na ang isang tao, ang tagal na natuyo, paralyzed, may sakit, yung kamay, the man with the withered hand, kahit na pinagbabawal, araw daw ng pagpapahinga, Sabat, Jesus did not delay. He quickly healed the man. And I think that is also the invitation to all of us. Yung dapat mabuti na kailangan nating gawin, huwag nating patagalin pa. Gawin na nating agad-agad. Count. 5, 4, 3, 2, 1. Gawin mo na agad. Huwag tayong makikikamuka. Huwag nating paparisan o susundan itong ginawa ng mga Pharisees. May dalawa silang masamang ugali. Ano po yun? Una, dinedelay nila. Hinaghihintay pa. Pinapatagal yung mabuti na dapat gawin. Sinasabi na, araw ng pagpapahinga, araw ng Panginoon, dapat walang gawin. Nangangailangan na ng tulong yung tao. Di po ba? At pangalawa, pinapatagal na nila yung mabuti na dapat gawin, ang bilis pa nila sa paggawa ng kasalanan. Pagkatapos daw pinagaling ni Jesus yung taong paralyzed, ano yung narinig natin? They were enraged. They were quick to be angry. At ang bilis nilang nag-usap-usap,
Paano nating sisirain? Paano natin papabagsakin? How could we eliminate this person? Bakit doon sa paggawa ng mabuti, ang bagal nila sa paggawa? Pero sa paggawa ng masama, ang bilis-bilis nila. Mag-ingat. Baka ganyan din ang ating ugali. Let us ask that question. What are those good things that I have delayed to do in my life? Ano yung mga mabubuting bagay na medyo natatagalan ako na hanggang ngayon hindi ko pa magawa? No? Let us look at them. No? Kailangan nating bigyan ng pansin ang mga bagay na ito. Bakit sa mga masasama, ang bilis-bilis natin na makagawa? Ang bilis natin na mainis at magalit sa ibang tao. Amen? Ang bilis natin pagdating sa pagsisinungaling. Ang bilis natin sa katamaran. Ang bilis natin sa pagrereklamo. Di po ba? Ang bilis natin makinig sa chismis at manira ng ibang tao. But how about those good things that we have delayed? How about forgiveness? Kailan mo papatawarin yung iyong asawa? Kailan mo papatawarin yung mga taong nakasakit sa iyo? Bakit pinapatagal mo pa? Kaya nga wala kang kapayapaan at tuwa sa iyong puso. Do not wait for tomorrow. Do not wait for the next month. Forgive now. Count. 5, 4, 3, 2, 1. I forgive him, Father. I forgive them, O Lord. How about your dreams? Ano pang hinihintay mo para makamtan mo yung mga pangarap mo? Ngayon na. Mag-isip ka na ng paraan. Put it into action. How about generosity? Yung pagbibigay. Meron nangungutang sa'yo, alam mo naman, mapapautang mo siya. Meron naman humihingi sa'yo, alam mo, kahit mangilan-gilan lang, no? Kahit nakakaunti lang, matutulungan mo. Pero, bakit hindi mo matulungan yung taong yon? Kasi meron kang iniisip, di ba? Huwag mo nang hintayin agad-agad. Tulungan mo kung makakatulong ka naman. How about gratitude? Thanksgiving. Dapat yan agad-agad, hindi na natin pinag-iisipan. Mabilis na dapat natin ginagawa. Kagising pa lang natin, dapat tayo ay nagpapasalamat na sa Diyos. Alam niyo po, ang problema na napakarami sa atin, hinihintay na maramdaman sa ating kalooban na, ready na ako. But the question is, when will that time come? Na feel mo, ready ka na, handa ka na. I tell you, that time will never come. Kahit na hindi mo dama, gawin mo yung mabuti. Bakit? Dahil pag gumagawa ka ng mabuti, doon mo mararamdaman ang kabutihan sa puso mo. Remember that. As you do good, you feel good. And the better that you do, the greater you will feel and experience in your life. Let us follow the example of Jesus. He is a God who does not delay His grace and His goodness to us. Siya isang Diyos na agad-agad nagbibigay kahit na tayo'y makasalanan, may pagkukulang sa Kanya. Agad-agad binibigay niya ang Kanyang pagmamahal. Agad-agad tayo'y pinagpapala niya. Sa mga maraming beses na nakatanggap tayo ng grasya, agad-agad sa Diyos, ito po ang tanong,
bakit pinagkakait din natin ang grasya at kabutihan na ito sa iba? Kung ikaw agad-agad kang nakatanggap ng mabuti sa Diyos, bakit naghihintay ka pa na maging mabuti din sa iba? Magdasal po tayo. Huwag na tayong maghintay para gumawa ng mabuti. Do it now. Count 5 to 1. 5, 4, 3, 2, 1. Be good, be loving to others, live a holy way of life now. Amen. Feel at home tayo dito. Enjoy life at Bright FM 91.9. Friends tayo.